So what's up mga kapidal, nandito na naman po si Papa Rags. Alright, ito na po yung ating part 2 ng ating Enmalog. Papunta na po tayo doon sa Patlong Bundok. Ngayon, ganito lang po ang aking katawan. Alright, mataba pa rin. Kaya, let's go. Banatan na natin yon. Alright, pero bago yan, may ipapaalala muna sa atin ng isang kaibigan bago natin kasamahan, maliban sa ating master. Master Adrian, ano masasabi mo ngayon? Ayos. Ayos? Ayos. Ayos, okay. Paring Sean, pakilala ka sa buong Kalawakan. Mga pala si Sean, wag maglalaban ng dry fit pag magra-ride. Alright, bakit pala hindi ka nag-dry fit, Papa? Basa eh. Basta. So si Sean, ang ating example na hindi lang puro mga payatot na nakakapunta doon, pati rin kaming mga ganitong size. Alright, let's go. Motherfucker, bakbakan na. Alright. Baka tricycle, pahila kami. Mukhang hindi namin kaya ang umakyat sa taas. We don't know how to climb. Sir Adrian, ilang kilometro ba ang ahon nito? Mga 5 kilometro daw na ahon. Oh my God, baka hindi natin kakayanin mga kapidal. So papunta na kami mga kapidal. So starting na tayo, papunta na doon sa tatlong bundok na yon. Wow. Right. So what's up mga kapidal? So nandito na tayo sa kalahati ng Enmalog, doon sa papuntang Tatlong Bundok. Dahil nga naubusan kami ng gasolina, kakain muna kami. Alright, dito tayo sa kainan ni Paring Mon. Alright, kamay naman dyan Paring Mon. You know, alright. So kasama ko nga pala si Shadow Blaster at si Master Bulakbol. Ano po sila? Si Shadow Blaster. Shadow Blaster, anong order mo? Hamburger. With plywood? Ano? With hanger. With hanger, okay. Master Bulakbol, ano naman sa'yo? Hotdog with rice. Yun oh! So, mga kapital, kung pupunta kayo dito at mapapadaan kayo dun sa Tatlong Bundok, kailangan nyo munang kumain dito kay Paring Mon, kasi may discount, libre. So kumain lang kayo dito ha. Oy, kami lang yun ha. Kami lang ang libre ha. So dito tayo, Shadow Blaster, tara. Papa Bulakbol, Master Bulakbol, tara. So ngayon guys, ganito ang tamang pagpili ng pagkain. Ito naman Shadow Blaster. Yan. 1 piece of tocino, 1 piece of hotdog. Ano ba yan? Gusto ko dito. Ano ba yan? Tapos dito. Simple. Gusto ko dito. Tapos dito. Yun, turun. Tapos dito. Tapos dyan. Tapos dito. Oo. Tapos dalawa dito. Hindi ka naman diet? Hindi ka diet? Sigurado ka? Oh. Busog ka? Busog? Diet to diet. Ay, diet ba yan? So, ay, Tapos dito. Tapos dyan? Tapos dito? Tatlo dito yung blue. Oh, blue? Ganyan? So, Yun ano lang, pa? yun lang. Ilang kanin? Isang kaldero? Half lang. Half lang. Kalahati? Half rice? Half rice yung kalahating kaldero mismo. So, yan po si Shadow Blaster pag naggasolina. Iba. Master, Bulakbol, ano? Order mo, tol.
1 litrong soft drink. 1 litro na kasi. So yun lang yung kailangan niyang gasolina. So dito tayo kumain kay paring Mon. So presko po yung kanya dito. Kainan niya. Nasa tabi po ng bahay. Hindi wala kang makikitang view. Sa kabila meron. Mga kabundukan. So kain tayo dito guys Dito po si Papa Rags. Lag out. Kakain muna kami ng rice. Alright. Meanwhile. Yo, what's up mga kabidal? So tapos na kaming kumain ngayon ng hotdog ni Sir Mon. So, Master Shadow, Shadow Blaster, ano masasabi sa kinain mong tusino ngayon? Masarap. Masarap, nagiling na sa lalamunan? Alright. Ikaw naman, Master. Ayos, kulang pa yung 1 litro. Itong si Master Bulakbul kasi, yan po ang nagtuturo sa amin dito sa trail na to. Siya pong magpapapayat sa amin. Yan Sana po. all pumapayat. Alright! So mga kapidal, ito po yung pinagkainan namin. Sa salitang Pangasinan, abuyak. Alright! Hello mga mamsi! Kami naman kayo dyan. Hello! Yun! Ba't di kayo lumapit dito? Kayo na kayo! Masarap naman yung pagkain ni Paring Mon. Hindi, pwede na. Sige na. Huwag na kayo magpahinga. Masasayang na yung lakas nyo. So mga kapidal, paakyat na po kami dito sa tatlong bundok. Dito na po lalabas ang utak namin, hindi na puro yung lungs. Kasi lumabas na yung lungs namin dun sa kabila. So, dito na po. Yan na po yung pinakamadugo. Ilang kilometro to, Master? Hindi ko alam. Sagot, Master, ilang kilometro na to? 3 kilometers na lang yan. 3 kilometers na lang po. Ahon. Pero Alright. gagawin natin 30 mamaya. Grabe, 30 pahon. Alright. Pati mata namin lalabas. So, alright. Shadow Blaster. Oh. Magtutulak tayo Oh. Ilan kayo? Kiss mo ko. Kiss mo ko. Kiss mo ko. So, napating po si Papa Rags. So mga mamsi, saan ang rota natin? Papuntahan, di pa ba kayo kain? Alright, sige. Sige. Oh, sige na, mag-refill kayo, libre yan. So, minsan ang pangalan. Ako nga pala si Papa Rags ng It Really Hurts. Alam mo ba na babae lang ang unang sumusuko sa isang relasyon? Bakit? Oo, gusto mo subukan natin? Sabitin mo ako. Alright. So, anong kakainin mo ngayon? Tubig lang. Tubig lang? Kumain na po kami. Ay, kumain na kayo? Tapos ako na siya. Saan kayo sa Kalasyaw? Sa bayan. Sa bayan? Okay. So, yan po. Nagbabike din po. So, may membro na kayo? May grupo na kayo? Yung mga ano na eh, pamangkin. Ay, mga pamangkin nyo. Okay. So, may asawa na kayo? Siya. Ay, may asawa ka na? Hindi. Ikaw. Siya, meron na rin? Wala na. Dalaga. Anong feeling sa mga asawa? Hindi ko pa nararamdaman. Ano kaya? Shout out sa aking asawa Alright, wag ka magselos, be. Pagdating ko dyan, mag-ready yung ka na samurai. Ate, dinidinay ka oh. Alright. So, may mga mamsi tayong makakasabay. So, hintayin natin sila. Akyat tayo doon, nakasama sila. Pwedeng pangka? Maghanap kami ng mag-aangkas na Maghanap kami, nahihirapan na kami umakyat. Ay, ganun ba? So, gusto nyo sumama sa aming grupo? Kasi may mga kuwan kami, may mga trip to Ilocos kami. Oo. Pinanapit tayo. Hindi, pwede yun. Gawin natin 5 araw. ito nga pala ang aming master. Ito ang aming trainer si Taga saan po Master kayo? COVID. Nangyapin nyo ang COVID. So, mga kapidal, nakakatawa po itong mga nakasama natin si Ma'am Shi, Regina po. Regina, tapos si Luz. Yus. So, abangan nyo ang susunod na mga vlog ko kasi kasama natin sila Anong doon. vlogger nyo? Papanood namin yan. Ano ng radyo kayo? Sabihin nyo lang, bakbakan na. Bakbakan na. Ito po si Papa Rags. Log out. Bakbakan na. Alright.
po yung view. Oh. Yan po mga kapidal. Ang view ng Himalog. Ayan. Konti na lang po. Mapupunta na lang natin yung tuktok. Alright. Shadow Blaster, ano? Ano? Kaya pa ba? Kaya pa. Oh, madugo. Nauna na si Master Bulakbol. Ang ganda dito. Right. Ito yung view. Kaya nga po eh. Alright. So, Papa, ano, nakailang balik ka na dito? Bali, 2 na. Alright. Yan po yung mga... Alright. What's up mga kapidal? Nandito na po tayo sa Inmalog, sa tatlong bundok. Alright, welcome! Woo! Alright, nasa ibabaw po tayo ng tatlong bundok. Alright, matatanaw po natin dito ang San Fabian Beach. Yun po siya. Alright, ito po kaganda ang Pangasinan. Ito yung mga hidden trail ng Inmalog. Woo! Kalabundukan. Alright. Ang sarap dito. Lamig. Alright. Woo! Ito po si Papa Rags ng It Really Hurts. Ha! Touchdown in Malog. Tatlong bundok. Alright. Mga Lodi, anong pakiramdam? Pagod eh. Pagod. Pagod. Paano yung pagod? Dito, harap mo dito. Ganyan yung pagod, oh. Ganyan yung pagod, oh. Yan ang pagod. Sana all. Ganun yung pagod, oh. Master, wala na Master. bang hihirap dito? Ano na bang hirap dito? Meron pa? Mas kailangan pa namin ng malakas. Kailangan pa namin lumakas tulad mo. May na lang ako, Master. Ano ba? Yung mayabang, malakas. Kaya nga. Sana maakyat din to ng mga kwan, no? Beginners. Mga basher natin. Sana maakyat din to mga bashers. Kasi dito nyo mapapatunayan ang tunay na pagmamahal ni Shadow Blaster at ni Papa Rags. So bakbakan na mga kapidal. Kita-kita na tayo sa ating touchdown. Alright! Boom! Yo, what's up mga kapidal? Napunta na po natin dito sa tatlong bundok dito sa Inmalog, Pangasinan, San Fabian. So, touchdown na po tayo. So, maraming salamat sa aking asawa. Salamat sa 300 be. Napakain mo si Shadow Blaster. Napakain mo si Papa Bulakbol. So, guys, puntahan po natin dito sa Pangasinan. Marami pong trail dito na magaganda.
magaganda po ang lugar dito sa amin. Mga si Hidden Trail, yung mga bikers dyan, pwede nyo po itong puntahan anytime. Bukas po dito, San Fabian. So shout out sa Cycle House, shout out sa Libreng Comics, si Bayaw Eugene, ate ko Arlene. Sorry na ate, tawarin mo na si Papa Rags. Sa kapatid ko Ara, Gino, Ray, yung dalawang kapatid kong bikers. Yo, punta kayo dito mga brothers, ganda rito. Shout out kay Jelay, Hedrick, Kalya, Kevin Bolyoso, Roseanne Pantil, sa Baragan. Alright, supportan nyo naman ako. Alright, so please like and comment, share. Woo! Ito po si Papa Rags, log out. What's up? Ito pala si Papa Rags ng Really Hurt. Kasama ko ngayon si Shadow Blaster. Shadow Blaster, sinong shoutout mo? Sila ate. Sila ate. Ay, sila ba mag-shoutout? Alright! Adik ka ba? So ate, go! Di po yung mga kasama ko namin. Kami yung kanina. Pa-shoutout naman po kay Raisa Jet, Martin Luther, Kelby, Louie, Abigail, Shamel. Yung patita. Mamita. Oh, si Mamita, yung asawa nila. Ay, Mami Tuling. Hello. Mami Oh. Janet Tandong, Jan. Alright! Apa-apog. Bakbakan na! Pagbakan na! Boss, sinong shoutout boss? Mamita. Shoutout sa mga pamilyang Yakso. Alright! Sige, thank you. Shoutout ko pala ang sarili ko. I love you myself. Ikaw, Shadow Blaster. Shoutout kay Papa Jesus. Okay. Alright, thank you. Safe ride. Ito po si Papa Ram! Log out! Tara! Bakbakan na! Alright!